Hello everyone, welcome back to Field Trade Academy. We are building a better future for you and your family. Discover the wealth that Forex trading can give you. Now is the right time for you to change your lifestyle. Come, join us. Start trading today to achieve financial freedom. Let's go! Welcome back to Field Trade Academy. Sa video po na ito ay tatalakayin po natin yung tinatawag na fund management. Yung fund management na tinatawag ay hindi po yung tinatawag na malaking fund ng kailangang i-deposit. Kung magkano lang yung type of account na kinuha mo, let us say sa cent ka lang or it is only $40, i-manage po natin ito na hindi ito mawala sa halip ito ay lumago. So ito po yung tutorial natin dito ay ang i-manage yung account, yung fund para maingatan siya. Ang una po nating gagawin dito ay punta muna tayo doon sa quotes. Click natin yung Euro at punta po tayo sa Deep Market. Dito sa Deep Market ay may kailangang gawin kayo bago kayo mag-trade. Dahil dito, narito ang unang step para maingatan yung fund. Paano yun? Itong nakikita nyong 0.51, ito yung lot size na kung saan kayo papasok. So dito, huwag agad magpasok ng malaki sa first trade ninyo dahil hindi nyo mai-estimate yung gaano kalaki yung kinakain na margin level o percentage na margin level kapag nag-execute kayo ng trade, either sell or buy. Kasi nababawasan po yan, yung margin level. Saan po yan makikita, yung margin level? Dito po yan makikita sa, andito na pala, lumagpas tayo. Dito sa trade. Ang trade, nandito yan, pero yan yung sign niya, trade. Pwede dito, pero dito sa baba, makikita ninyo, meron din. Ayan siya, oh. Dito yan lalabas, ang percentage margin level. Kung nakapag-execute na kayo ng trade. So, dito sa tutorial na ito ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang magaganap kapag nag-execute ng trade. So, nasa demo account po tayo. Hindi po tayo pwede sa live kasi may gagawin tayong video na kung saan ay sasalungatin natin yung trend. Sasalungat tayo sa trend. Balik tayo doon sa deep market. Dito sa deep market, yung lot size na yan, iyan ang unang gagawin ninyo para ma-reduce yung risk. Dahil dito sa tutorial po natin, sa strategy natin, kung sinasabi ng mga trader na 70% ang risk at 30% lang ang chance na magkaroon ng profit. Mapapasinungalingan po natin yan na hindi totoo yan sa tutorial po natin sa strategy tutorial po ng Field Trade Academy. Sa tutorial po ng Field Trade Academy ay 70% na yun. Baligtad na po yun, reverse. Which is 70% ang profit at 30% ang risk. Mare-reduce po ang risk na yan sa pamamagitan ng tinatawag na fund management. Ito ang isa sa pagbawas ng risk. Ang huwag pumasok hanggat hindi na-estimate yung nababawas doon sa margin level. Dahil once na na-reach yung minimum margin level na percentage, mag-close yung trade at mawawala na yung pera na yun. So, sayang po yung pera. Kaya kailangan huwag ninyong isasantabi yung margin level na yun, yung percentage. Kailangan yung bantayan yun. At isa pa, hindi kasi natin
minsan magkakaroon tayo kasi ng tinatawag na mispresumption. Kahit nakuha na natin yung tinatawag na precise entry, minsan nagkakaroon ng sudden reversal or counterflow doon sa trade nyo. Subalit, hindi naman kalakihan ang nagiging counterflow noon dahil nakuha na natin yung tinatawag na precise entry. So, doon nagmumula yung tinatawag na 30% risk sa sudden reversal na yun. Kaya sa susunod na mga video ay ipapakita ko po sa inyo yung magaganap doon sa tinatawag na margin level na kailangan ninyong bantayan. Huwag kayong kukuha, inuulit ko, huwag kayong kukuha ng malaking lot size sa first trade ninyo para makuha ninyo yung percentage na nababawas. Tulad ng sinabi ko, ipapakita ko sa inyo, sasalungat tayo sa trend para makita ninyo yung margin level. Papasok po tayo ng trade. So, new order. Buy tayo. Sasalungat tayo. Tingnan natin kung tumama ba yung tama po tayo. Sumalungat po tayo. So, kaso lang, umakyat ng kaunti. Pero ang trend na niyan ay pababa yan. Kahit nakikita nyong umaakyat yan, pero ang totoong trend niyan ay pababa. So, makikita nyo rito, mas maigi nga yan para makita ninyo kung anong nagaganap. Tingnan nyo dyan, kapag paakyat siya, makikita ninyo yung margin level, yung percentage niya, lumalaki. Ayan, lumalaki yung margin level. Kapag bumababa naman siya, yung profit nyo ay bumababa din yung, lumiliit din yung margin level niya. So, hintayin natin ng kaunti yung pagbaba. Pero makikita nyo na kasi nagbabago-bago yung price niya. Nagiging 22, 23, 25, 27. So, yung changes ng margin level, yung percentage niya, pabago-bago rin. Sa tuwing lumalaki ang profit nyo, lumalaki rin yung margin level. Kapag lumiliit yung profit, lumiliit din yung margin level. Tingnan natin dito sa chart. Ayan, hindi yan makakatuloy dahil nasa ilalim siya. Galing siya sa taas. Actually, tingnan ko. Yes. Pababa siya. Walang mangyayari dyan. Walang ibang magaganap kung hindi ang bumaba yan. Yan ang flow niya ngayon, pababa. Kung makukuha nyo kung paano i-analyze yung trend na ito sa mga susunod na video. Dito sa tutorial na ito ay ang pag-iingat lamang po ng fund natin ang kailangan. Dahil once na nagkaroon ng sudden reversal, pag umabot ng, let us say, ang margin level ninyo is 40%, ang pagdating ng 20% niyan, auto-close yung trade. Kaya kailangan huwag iisang tabi ang tinatawag natin paglalagay ng lot size. Dahil kung magiging greedy po kayo, malamang ay mawala tuloy yung fund. Dahil biglang nagkaroon ng tinatawag na counterflow doon sa trade position ninyo. So, now, zero na siya. Balik tayo sa chart. Bumalik na siya sa baba. Walang ibang magaganap dyan, sa tulad ng sinasabi ko, kung hindi ang bumaba. Makukuha nyo ang strategy na to kapag nabuo nyo ang tutorial na ibibigay ko sa inyo. Kaya yun ang sinasabi ko, na dito sa tutorial ng Field Trade Academy, 70% na yan na na-reverse yung tinatawag nilang percentage. 70% yung profit, 30% lang yung risk.
Kaya maswerte kayo at nag-avail kayo rito dahil hindi nyo makukuha ang tutorial na ito sa ibang tutorial na ibinibigay online. Hanggang sa muli po at maraming salamat sa panonood. Huwag niyong kakalimutan yung tinatawag na lot size dahil iyon ang una dapat nagagawin para maingatan yung fund. Hanggang sa muli po.